Hello mga subscribers, si Modero Monkey Pinto po. Tayo ngayon po ay December 30. Ngayon po ay Monday. Dito po tayo sa Elmer. Pangat Pusalan. So ito po ngayon ay therapy natin for our therapy session. So watch nyo po yung aming vlog and binabati ko po kayo lahat ng advance Happy New Year. Welcome 2025 sa inyo lahat. So God bless po. Ingat po tayo sa mga putukan dyan. God bless. Sa lahat ng mga pangan, sa lahat ng mga pusalan dito po sa San Juan, ay binabati ko kayo ng Happy New Year. Yeah. At sa pamilya ni Jemar, sa aking driver, Jemar, Happy New Year to you guys, boys, sa ibang pamilya. Sabi ka naman, sabihin mo. Happy New Year. Ayun. Kanino? Kanino Happy New Year? Sabihin mo. Kung may misis na, tika. Wala. Dahil wala ka naman. Sambalis yan. Ano sambalis yan? Ito sambalis. Ito sa bansa sama. Kapatid mo sa Happy New Year. Happy New Year. Oh, yan. Oh. Sa lahat ng mga manonood ng Modero Monkey Prank, so ito po yung ating pasyente natin, si Elmer. Actually, kung hindi mo napapansin, sa pwede putuloy ng paa dahil sa taas ng kanyang sugar o everything. So at the same time, yung kanyang pong kanang kamay ay naparalyze po. So ito po yung ating gagawin ngayon at nawa ay dalangin ko ang kanyang kagalingan sa pangalan ng Jesus. So hanggang sa muli po, tandaan niyo po, habang buhay may pag-asa. Okay, betang boy. Ano siya? Kita. Yan ko din niya yung maga. Okay, sabi sa Mateo 4:4, di lamang si pinapay na bubuhay ang tao kundi sa bawat salita ng Diyos ang tao ay sa kanila. Exodus 15:26, ang Diyos pa rin ang matinding lamot. 1:14, sinabi ni Jesus, kung ang kahanan ng tumapat ng buhay, walang pupunta sa mga kalimutan sa amin. 1:36, kaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos ang limutan ay pinagkaloob niya ang kanyang bugtong anak si Jesus upang ang mga sumasampalatay ay mapahamak pagkos magkaroon ng buhay ng malangga. Mateo 6:3, kung sumakitan mo na pag-ariya ka ng Diyos at ang lahat ng bagay Pagkilan Diyos Ama, pinumuli ka namin Ama, sila sa mga namin, sa Espiritu ko na buwan, ang Pagkilan Diyos Ama. Muli Ama, kubi mga dalangin, at tayo sa Panginoon, nagamitin mo ang aking kamay bilang instrumento mo. Pagalingan ni Albert, sa kanyang bagong pag-asa, bagong buhay, harapin niya ka ng bagong mundo. Lord God, Lord Panginoon, ismahin mo kami sa gawin ito. Magdalain Lord God, that you will always bless us, Panginoon. Sa pangalan mo ni Jesus, maraming salamat. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay, tanda mo ma? Bayin kaya kaya? Hindi na nyo sauce kung tayo ay na ano ah. Kung tayo ay nabilig. Anong reaction? Kunti na. Hindi, huwag mong tutulungan. Sa sarili mong galaw. Tinong mo akong patas mo. Tas mo ba? Yan, sinasabi ko. Hindi, di ba? Mayroon kang konti movement. Hindi ka, konti ba? Sige, tas mo. Hindi, huwag mo. Ganun ba na pare? Sige. Kasaki. Wait lang kayo. Bahay na to. Mga session na to. Okay. So ito po ay our second session. So ang improvement niya ngayon, medyo lumig siya ng konti. Dati ano to eh. Malamya. Ngayon may lumalakas na. Ayun o. Oh. Mapunta ka niyan. Di tsaka. Isa naman sa New Year mo, tsaka.
Balitsaka kaya ganyan. Bakit ito lang? Oo. Bali, bigay nyo kayo mo bukas, balitsaka pa mo to. Ang balitsaka pa mo to ka na. So, bilib ako kay Patient Elmer kasi nakita ko yung actually putong na ipa niya. So, yung kanyang presyo dito sa buhay natin. Ano? So, napaka pinagpalatong taong to. Dahil mayroong ina, mga kapatid, may asawang talagang tuloy-tuloy sa puro at nakalimas na. Nakakinalas mo kung pagpunta rin po itong mga customer natin, no? Ito sila, napakabita nila na yung mother. Ang kaya spoil. Hindi mo na nalaman mo magliw. Wapi. Hindi na naman ba? Wala mo hanapin. Kanina rin pamilya, bisa niya ito. Higing halimbawa itong bilibag natin sa mga pamilya rin. Yung pamilya, dapat na inaalingan. Hindi na. Dati ka na, hindi pa tutod, nasa yung buto pa. Sabi niya na, mag-iisipan. Siyempre, umutay lang may kalipas. Siyempre, may siya na. Sabi niya, nangailangan ko ito. Yan ang puno ko siyempre, may siya po, makakasuot. Kaya ka makasip mo, makasabi mo. Kaya, hindi nakasabi. Kaya dyan daw, kwentuhan na eh. Manikan kayo sa Ito-ito mo eh. Anak pa ng mga gagpalipan. Pag gumano ito, sabi mo agad ka. Salamat po Diyos. Babagin mo. Pakot na sige. Ano naman sige. Ano ako sabi ko siya. Nakikita ko siya nararamdaman ko. May pakot. Dati kasi nung unang hinuting kita, manam niya. Ngayon ba lang din pa ako yan? Kasi kaya yung mga siya. Mana yung talang masisya. Kung yun na lang kami. Dati po, malam niya yan. Ngayon, malam niya siya. Wala mo nararamdaman ko na. Dati, ano naman nalagyan ko eh. Alam mo yan eh, oh. Mamataan ka eh, oh. Pero po ang test niya kanya, naraya. Nanti kinasya din eh. Kaya Raya, kinasya eh. Bah, niliw ko kayo na eh. Bahay na yan. Yan na, ba? Sabi ko ba? Mukhang magandang side na. Alam mo kasi, maliwanag siya. Lahat ng bagay yan, lahat ng Diyos. Lahat yan, nagalit ka, may mga ano yan eh, may mga tamang timing yan eh. Kaya hindi basta-basta nakikita mo sa YouTube, bumalik ka agad. Huwag ka maniniwala doon. Handa mo, lahat ng bagay, pinakita ng Diyos yan. Gagaling ka. Kasi nga pinadala natin. Naniniwala tayo. Yun eh. Huwag siya na naniniwala natin, gumagawa pa tayo. Ang tawag yan faith in action. The boy. Hindi lang yun, nanalangin ng Diyos ko, gagaling po ang ano ko. Eh paano gagaling? Wala kang ginagawa. Dapat may ginagawa tayo. Itong ginagawa lang ito, itong therapy, kung sa pag-aralan mo lahat dyan, unang-una ang Diyos, kaya gagaling ka. Okay? O. Handa mo. Pag gumaling ka, panoorin lang yung problem natin para malam mo si Modern Packet 2. Ha? Tapos pag gumaling ka na, alalahanin mo na yung mga mali. Ito ang nagawin. Ha? Paano mo na buhay mo? Paano ang buhay na ito? Ha? Pera? O. Mga alak, mas mo na. Grabe. Ano mo naman yung vision? Yan po. Buti ka pa isa pa. Diba? Isa lang eh. Oh, masaya mabuhay. Masaya mabuhay. Yung isa lang anak niya ito, paano to? Kabayan ng sila rin. Ilan pa sila na eh? 5 kayo, di ba? O, ito po naman, hindi mo nakakatulog sa'yo. Hindi katulad nun eh. Ngayon, dumededi ang bata, nagpapampers. Malaking gastos din yun. Kaya lang kasi nagiging mayap ang buhay na eh, kasi nga may mga tao tamad. Wala ka na eh. Lalaki ng katawan. Di ba? Ayaw maghirap. Ang mga tao noon, sanay sa hirap. Ngayon, konting hirap lang, dumadaig na. Kasi nga, nasanay sila sa kayo. Dati ang mga tao, dumadaan. Yun, lalakad na ako. Ang wala, nakakadla.
Kaya ang mga taong malalakas, hindi kagaya ng mga taong mahihina. Motorbike, e-bike. Kung hindi mo kakagawin malapit, makakain ka. Wow! O, di ba? Mga motor. O sa lahat po ng mga nanonood ng journey namin ni Elmer, together with Jemar. Talagang maraming salamat sa inyo at patuloy niyo panoorin to at naman ay makita niyo yung paano ito gumagaling si... Nung ka rin yung tawag ang nilutan ng bali. Buwan-buwan. Ayun naman, taga mabalakad namin. Medyo. Muli kitang wali ko ang puto ni Castillo. Yan, sila mo. Hindi ba talaga may kakapatid ni Lumba? Oo. Pag ano ba, sinalagpi. Malugod dyan. Malugod ka naman dete nga. Si Matia ka. At saka si Mika ka naman, wala namang talaga iyak. Alam naman, tala na eh. Alam ko lang ang din eh. Bibita ka. Nabibig ko siya. Tuyang na yan. Ingatan mo. Kaya makapilipis ka mga ito. Hindi ka pa. Kanimito lang kayo. Kaminog ka. Kaminog pa. Hindi ka. Kasi medyo may dali sugar. Strong na. May itong kakain. May itong nabas. Warm water. Hindi naman sa ready. Ano ba ang wish mo nung New Year? Ano wish mo? Prosperity. Ano ba? Sa mga kadali. Ano ba dali? Bumundo naman na yung wish mo. Sige, ano wish mo? Prosperity. Ano ba? Yung mga kasama ng magulang mo sila, pamilya mo. Gamit pa rin pa tayo sa Diyos. Ganun natin. Tinakagong kanya na mula eh. Babayad lang. Sige na may reaction. Sige na may discard na reaction. Yan ko dito. Dito ang uwi na gagana. Awas niya. Isip na gumana. Panado kasi kung ano yan. At hindi pa kinanda. Tsaga mo talaga yung therapy. Sige po discard. Iwagod sa tangan. Pamangat mo lang na tayo dito. Iniyakan yan. Kung man naman nga bigla yan, kasi pag binigla mo, dumaya, tulog yan, kaya kalakalali. Kasi therapy yan. Kanya naman yan, dumaya, tulog. Wala na, pag-asa. Pailot mo kanyang patas. Patas. Depende na. Depende kayo kung kaya. Kaya ba pababa? Depende kayo yung still mas pag-therapy. Yan mo talaga yung matinding mahilo. Eh, kasi bitis eh. Di ba liwa, bitis kaya pabakli ko lang. Hindi, may makuli. Pero nung malinin yung kaso na yun, sagulin mo na ako. Siyempre, bitis na eh. Konting emotional. Sabi mo kasi buntok. Kailangan buntok mo condition. Kasi kami buntok mo. Kami nakamahan.
Putang muna na yung punta lang ng tao. Relax. Inisip niya pa. Ano gumalaw to, ay. Sabi niya, Mang Kepe! Dahil ko pa. Kepe, galing! Ang kalabatan. Sendos na. O yung driver ko ako, ito yung problema. Sabi natin, oras na, may datang ka. Taki ko, ikaw. Hindi dapat sinabi ko tatakbo. Kasi maka-schedule yun. Kaya ako kumagal mo schedule. Unaan kayo pa. Pakayari mo, kaya ako mo schedule. Patuloy mo ito na. Patuloy mo. Oh, masakit niya. Aray. Oh, please ka. Masakit niya. Oh, yun yan, yun yan. Pag may pinigil, sabihin, nakakaramdam. At yung siya nang do, bigla yung, wow! Yun ang pakiramdam, oh? Oh. Aray. Oh. Ah. Oh? Oh, sige, oh. Wala mo ganyan. Normal, oh. Ah. Oh. Hindi ba? Huwag ka may tuwag ka ka. Medyo mundo. Ito ang buhay bata. Napuntas niya, hindi luwi. Yun ba? Hindi niya. Oras. Malilig ang gamdan. Oo. Basta mag-yan. Mamigit ka bitis. Na, Kaya ko lang bitis mo. tayo. Yan, kaya ang bagya kayo nila, kamikit. Mm. Kailangan makamimikit yung mga kita. At ang bilis sa iyo. Tulad kayo po tayo mo eh. Skin na mo rin. Babalik na sigara. Ang damang pera na ginagasos lang. Ang buhay. Isa lang. Di ba? Yung pera pala kita lang din. Pag gumaling ka na. Yun. Puputang ka lanin pero. Ha? Banda ko ng pera. Puputang ka niyan lanin pero, patong lang niya. Ayun yung bangko. Tawa ng bangko.
Hindi mo mother. Makakatundod pa ka yun. Wow, matabad ka pa rin. Matutod ka ka yun. Gamot, tsaka kinabukasan. Matutod mangan. High blood na ka. Pwede ng Amerikano nila. Naliwa. Kung napalik pa sila ulan eh. Sipag lang. Kita mali. Magkalati ko ba kayo malang ko? Oh? Ultimate power. Kunin niya yung mother. Kunin ko na. Pakiram mo na. Ya, kira mother. Iya, Bang. Ano to? Apa aja ibarat? Kalau bapak okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paldo. Mura no? Hindi mo mura na eh. Nakatala din ito eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O yan. 6 na. 6 na boy. Bata sa pinaka naman. Bilis. Sabi na. Bilis. Kulaan. Mapasahin ko ano eh. Saya ba? Ano nga di ba? So, yung kanyang right upper limb na stroke, na paralyzed affected. So,
software na massage, range of motion, and then using of digital therapy para mas lalo siyang makatulong sa kanyang speedy recovery. Basahin ka mga ay ko ano, hindi pwede ha. Wow! Siyempre. Malinis na naman yan. Wow. Ito pa mga alcohol to. Thank you. Sila ginagawa. Ganyan ka. Yan. O tinita lang pa ang bira kaya. Ay, ibig sabihin nyo, hindi na affected. Ang talapakan, may puto chapin eh. Neto, ano yun? Mamandar na yung Mandar naman. Against the light tayo, no? Against the light. Hindi kayo walong makakain. Hindi ako. Ito na, ito magkain. Baka mo rin. Bakit? Napakataka yan, napakasa. Ang murang kain. Ay, sakit naman eh. Burad. Itang matukan ito, paano na yung apakta ngayon? Saan bulan na maulang?